ayun na ito ulit tayo mga kagamba. Mapapanoorin natin ngayon yung Tagalog na dalawang bisis nang nanalo, pangalawa itong mapapanood nyo. Yung unang laban niya kasi pinitik lang, hindi maganda yung laro, pero mas bati pa rin yung tinalo niya nung una, nung nakarang Huwebes. Tapos nung linggo ito mas bati na naman, tinalo na naman niya. Tagalog lang itong mga kagamba, dahil yan sa amin dulod yan, bagong load natin, bagong gawa na in-upgrade natin. Shout out muna tayo kay Jan Ralph Borja, kay Jake Vizcara, Joyce Mayo, yan, shout out sa'yo Joyce Mayo. Kay Dennis Ramos sa Gagamboy ng Tarlac, yan, shout out sa'yo. Giaco 1234, yan, saka si Joshua Liana. Ayun, so panoorin natin mga kagamba. Ayan, unang bolos yan. Yan brown na yan, yan ang Tagalog. Yung brown na yan yung akin ha. Kalaban niya mas bati, yan ang unang bolos. Ayan, ayan, nilapitan siya ng mas bati. Medyo itim yan na binyo pula eh. Ayan, ayun na. Ayun na. Ayun na. Ang tapang nung Tagalog na yan. Unang bolos. Wala pang score. Yan, tumakbo yung masbate. Yun, pangalawang bolos. Ayan, pangatlong bolos. Yan, lupit nung Tagalog na yan. Yan, pangatlong bolos na yan. Tingnan nyo maigi yan ha. Ayan, pangatlong bolos, wala pa rin. Parehas na silang may tama. Ito, nabandirahan na rin siya. Ayun, may bandera na. Pang-apat na bolos na yan. Dalawang lampasan na yon. Sabi nila, tatlo daw na lampasan. Ayan, tuloy. Kung dalawang lampasan sana, tabla yun kasi wala pang puntos. Ayan, pang-apat na bolos yan. Nakadalawang lampas na. Tignan maigi. Ayan, nagtitinga silang dalawa. Nag-uusap. Tignan nyo mangyayari dyan. Pag lumapit yung kalaban niya, ayan na. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Walang humpay na bakbakan. Nalaglag kalaban. 1 puntos. Ayan. Ayan. So gusto nila 3 lampasan, naka 1 puntos na. Pag lumampas pa dyan, talo na sila. Ayan, pang 5 bolos na yan. Lumapit na yung atin. Tagalog lang yan. Yan na yun, may bandera na yung akin nadali din yung hintuturo niya. Nakaturo na tuloy. Ayan, panoorin maigi. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Yun, dinakma niya na. Wala na. Binilot na ng Tagalog yung masbate. Nakadalawang laban na yan, nakadalawang panalo na yan mga kagamba. Ayun na, bilot na, concede na yung
Concede na yung kalaban. Ayan. Oh. So, yun. Ang galing ng laban, mga kagamba. So, hanggang sa muli, mga kagamba. Dadayo tayo ulit para mapanood yung mga laro ng mga gagamba natin. Hindi na basta-basta yung mga gagamba natin, mga kagamba. Hinahanda natin ng maayos. Alright.